Hi guys, so welcome back to my channel. And if you're new to my channel, please don't forget to subscribe down below so that you'll be notified whenever I post a new video. And yes, may panibagong video tayo at sa video na ito, gusto ko lang i-share sa inyo yung skincare routine ko or nighttime skincare routine. Feel ko din madami din mga YouTuber na gumagawa nito and yeah, hindi na siya bago but gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung routine ko. So, sa video na to, simple lang naman yung skincare routine ko. Kunti lang din yung steps or process na gagawin ko whenever I do my skincare routines. I-share ko sa inyo kung ano yung mga products or yung steps, process na sinusunod ko when it comes to my routine or my skincare routine. So, as of now, wala pa akong hilamos or kagagaling ko lang sa labas, sa bahay, kagagaling ko lang sa school. So, wala pa talaga akong ayos or wala pa akong hilamos. So, if you wanna know kung ano yung steps, products na ginagamit ko when it comes to my skincare routine, just keep on watching. So, time check, it's 11:13 p.m. Actually, nag-skincare routine ako mga early than that. But most of the time, late na talaga ako So, most of the time, late na talaga ako makaka-skincare routine. So, ito na steps or skincare routine na ginagawa ko, hindi ko siya everyday ginagawa. Ginagawa ko lang tong routine na to kapag feel ko kailangan ng care o purify or hydrating yung mukha ko. Doon ko na ginagawa tong routine na to. So, hindi siya everyday na routine. So, hindi din siya everyday yun ang product ginagamit ko. So, yeah. So, maghihilamos lang ako and I'll get back to you guys kapag tapos na ako maghilamos. So, hi guys! So, we're back. Kakatapos ko lang maghilamos all. So, yeah, let's proceed na sa ating skincare routine. Ay, wait. Yung ginagamit ko kapag naghihilamos ako is yung facial wash sa Bello. Hindi ko mapapakita sa inyo kasi ubos na yung product and natapon ko na. Hindi yun ang ginamit ko ngayon. Yung ginamit ko ngayon is yung bar, yung Bello Acne Pro na Pimple Fighting Bar, which is, papakita ko lang dito yung pictures. So, yun ang ginagamit ko kapag naubusan ako ng facial wash. Yun pa rin ang ginagamit ko, yung Bello Acne Pro na facial wash or yung Bello Acne Pro na Pimple Fighting Bar. So, kakatapos ko lang maghilamos and let's proceed na sa ating skincare routine. So, first na step na ginagawa ko is mag-toner. Ang toner natin is itong Bello Acne Pro na treatment toner. Mostly yung products na ginagamit ko is galing sa Bello. Yung Acne Pro na para collection, yun talaga yung ginagamit ko. So, ito yung ginagamit ko sa toner ko, which is natapos ko na gawin. So, yan, apply ko na to siya sa mukha ko kasi after ko mag-apply ng toner, i-set ko muna siya mga ilang minutes para mag-absorb siya sa skin. So, tapos ko na siya nalagay. So, next natin gawin is product. So, sa loob may tatlong product. First is ito, moisture cream. And next is eye gel. And last is itong moisture essence. So, parang serum or essence. Hindi ko alam. So, yeah, ito siya. So, itong tatlo ang laman ng box. First natin na gagamitin sa tatlo nito is ito, moisture cream. So, after ko mag-toner, ilalagyan ko na ito, moisture cream or moisturizer. But if wala naman to, if ubos na siya, ito ang ginagamit ko, Nivea Men. Ito ang ginagamit ko if hindi ko to feel. So for now, ang gagamitin natin is itong Laneige na moisturizer. Disclaimer lang guys, hindi naman ako ganun ka-kinis or hindi naman ganun ka-kinis yung mukha ko. But skincare routine is also important para hindi din dry yung skin natin. Yeah, so lagay ko ganyan dito. Kasi ayaw, medyo sticky kasi siya sa mukha. So, puti lang nilalagay ko. It's natin. Search mo lang. And after ko maglagay ng moisturizer,
magwe-wait muna ako ng mga ilang minutes para, or mga 1 minute para mag-absorb yung products ng mukha ko. So, anyways, after nating ipa-absorb yung product ng moisturizer sa ating mukha, proceed naman tayo sa next na product. So, next na nilalagay ko is ito, eye gel ng Laneige. Eye gel ako kasi medyo malaki yung eye bags natin and we don't want the puffy eyes. So, yeah. Then, wag mo masyadong idiin. Sabi daw nila yung under eyes natin yung pinaka-sensitive na skin. So, after ko maglagay ng eye gel, proceed ako sa essence, which is ito. Yung Laneige essence dito. 1 pump lang. And, okay, so after maglagay ng essence, mag-wait naman ako ng ilang minutes or 1 minute para mag-set or mag-absorb yung product sa aking mukha. Next kong nilalagay is ito, BHA Miracle Cream from Some by Me or Some by Me. Hindi ko alam, basta ito siya guys. So ito is for pimple cream or parang pimple gel. Kasi may mga scar ako sa mukha. Or, yeah. Sabi kasi dito, good for pimple scar din siya. So after ko malagay yung pimple cream, ang last na step or last na product na gagamitin ko is itong Lux Organic Facial Mist. Ito yung last step ko sa aking skincare routine, which is itong Lux Organic Skin Mattifying Mist with tea tree extract. So, apply natin siya sa ating mukha. So, yeah. So, after ko mag-apply nitong skin mattifying mist ng Lux Organics, wait ako ng mga ilang minutes para mag-absorb sa aking mukha. Then, yeah. So, yun na yung last step natin sa ating skincare routine. Yeah! I guess that's all sa aking skincare routine. So, simple lang naman yung skincare routine ko. Hindi masyado siya madami and hindi masyado siya ganun kamahal. Disclaimer lang, hindi ko siya ginagawa everyday. Hindi ko siya ginagawa everyday. Mga everyday, other day lang or medyo mga thrice a week. Ko lang siya ginagawa. So, I guess that's all for today's vlog or video. Gusto ko lang i-share or gusto ko lang asking and yung skincare routine ko sa inyo kasi feel ko din madami naman din ang gumagawa nito. Why not share it to you guys? So I guess that's all for today's video. Thank you guys for watching and don't forget to like, comment, subscribe down below so that you will be notified whenever I post a new video. And yeah, until then, see you in the next one. Bye!